I-dark ko konti dito yung sa dulo-dulo nito. Sa dulo nito. Kasabay yung bulak. Sige po. Maganda tingnan. Hindi puro lang. Yung dito po. Pwede ka daw. Dito daw. Or hindi. Yung dito. Alin? Gusto anong... Para matanggal Yung... etong parang ngayon. Ito? Oo. Hindi na siya na. Hindi na makakatay. Kakapalang ko lang. Pwede. Yun. Paano ba ito? Ano siya yung bakuna? Kumagal. Oo. Nag-keloid siya ng ganyan.
Picture mo nga na isa. Okay. May gamot ka pa naman. Meron po. Yung binili ko. Ayan. Parang bumukol lang ulit kasi sa kanina Mawawala din yan. hindi mo mapapansin. Magkano po yan? Ito ba nasabi? Hindi. Kahit lang. Hindi po. Nasusunod po. Umpisa sa maliit. Sige po. Sige, ingat. Basta pa yan. Na, yung budget hingin ko. Alfonso yun na. Na? Alfonso. Kauntang araw na yung wallet ko. Natatapang biryani. Ingatan mo 2 years.